This is still part of Makilala, North Cotabato, Cotabato province. Like, hit the notification bell, subscribe, share, leave a comment down below. God bless. Thank you. Still part of Matalam, North Cotabato. Matalam.
out mga kababayan at sa mga Mindanaoans. We are now at the town of Midsayap, North Cotabato, and it belongs to the province of Cotabato. Ikaw yan. Ha? Sa terminal ka na ito? Hindi. Cotabato. Sa Cotabato? Sa terminal? Terminal mismo? Saan pala yung sundo mo? Nandito na, nag-aantay na. This is now the town of Pikawayan, North Cotabato. Medyo matagal din dito ako nakatira sa aking uncle na ang pangalan si Uncle Susing. So far, at this time, sila ay pumanaw na. So ngayon, dumaan lang ako dahil ako ay pauwi ng Santa Clara, Calamansig, Sultan Kudarat. So hindi na ako dumaan dito sa bahay ng aking uncle, at so far nandito pa naman din nakatira yung aking mga first cousin.